Hi guys! Welcome back to our channel, and today makamasyal kami dahil libre daw. Susubukan niya namin kung libre. So plano namin sumakay ng MRT. Yan, kasi itong isang to, yan, hindi niya pa natatry yun. Yan. So papasubok namin sa kanya. Go! Total, Sunday naman yun, walang pasok. Wala masyadong pasero ang MRT, kaya ito try namin. So ang itinerary namin, north hanggang Pasay Top. Tama ba yun? Pasay Top? Basta yun, tapos pabalik ulit ng north. Magpaparking kami sa SM, tapos magra-round trip. After ng round trip, uwi na. Kukunin na yun sa SM. Okay. Hindi naman tayo magmomol. Mag-MRT tayo. Sa wakas nakapark na kami. Basang-basa pa buhok.
sa MRT, hindi ganito karami. So ayun, kung mapapansin nyo, sa isang log pa kami nag-park. Kasi ang problema, dito sa Trinoma, hindi ko kabisado yung parking. Minsan naliligaw pa ako dyan. Yun, doon kami galing. Ganun pala yung nilakad namin. Kaya mamaya pag-uwi, ganun pa rin kalayo lalakarin namin. Careful! Want to ride the train? Yeah, my onion. Whoa. Super fast. Station. Kasanawi. Check na lang po yung bawal na nagkala. Tingnan po sa pag-asaw sa pagitan po ng station transfer. Okay, suot na rin po ng mga isang face mask para sa magsalita may pag-usap ako na sa ng pamaranta. Hindi lang pa magbibigay na ng plato. Ano yung sinabi mo? Pagpalit ng card? Ano? Kailangan namin magpalit ng card? Oo. Sabi niyo MRT.
guys, nakakuha na kami ng ticket pabalik ng North Avenue Station. Kasi kami nakapark. So ngayon nasa Top Avenue. What do you want to have for dinner? I don't know. I'm so excited. I'm going to eat. What do you want to have for dinner? I don't know. Let's go in here and then go eat, not in the train. Yeah, of course. We cannot eat here. What do you want to eat for dinner? Basket You have spaghetti this morning already for breakfast. I want. Huh? I want. Look at the track. This is us. Pagkatapos namin mag-round trip sa MRT from North Avenue to Top Avenue. Yan, dinner time naman. Okay pala kumain dito sa sa landmark. Yan may banda. Ayang walang beer. So guys, sa akin tenderloin, pork steak daw, saka fried chicken ng isa. Ayan na, kasi nag-ice cream na siya. Thank you. President President Duterte. Duterte. Thanks for watching.